Ito naman, magandang balita naman ho ito. Doon sa mga pumupuna kung anong sinasabi nila, naman, meron tayong search. Ano bang ginagawa ng gobyerno? Ito, makinig kayo mga kritiko, mga oposisyon. Si Secretary Villar ng Public Works and Highways, nagbigay ho ng patalastas na mahigit sa 100 pasilidad ang ililikay o will be built sa gagawin para tugunan yung mga dumaraming kaso ng coronavirus. Madali sabi, yung pong isolation facilities natin, sa ngayon kasi, meron na tayo noon. Pero dahil nga dumadami yung kaso ng coronavirus, kailangan magdagdag pa tayo. Kaya sinasabi ni Secretary Villar, 118 more facilities para dumami yung quarantine facilities natin, umabot naman ng 720. Sa ngayon, meron na tayong 602 COVID-19 facilities with 22,352 bed capacity. At I'm sure, sila Joey Concepcion at sila MB Pangalinan, sila Ramonang, ito yung mga usual, sila Andrew Tan, sila William Gatchela, ito yung usual na nagbibigay ng mga ayuda, tulong pagdating sa mga pag-build ng mga ganitong facilities, apart from the government's contribution to that and building of these facilities. Itong private sector, malaki din ang tulong nito at tumutulong sila. So right now, we have currently a 22,352 bed capacity and hopefully, dadamihan natin yan. Yung goal next month, paabuti ng 26,099, sabi ni Secretary Villar. And most likely, months thereafter, dadagdagan pa natin yan. O kumbaga, uunahan natin itong coronavirus. Kung mas maraming paghawa, mas marami rin quarantine facilities. At pati yung contact tracing natin, yung isolation centers natin, dadamihan na rin po natin yan. Alam nyo, habang tumatagal, syempre, nagiging experience tayo. Alam na rin natin ang galaw. Samantala, naibida ko sa inyo yung galunggong tayo na malengke mga 2 Sundays ago na nagtataka tayo bakit mas mahal pa itong galunggong sa bangus at sa tilapia. Mantalang dati-dati, mura ito. Several years ago, must be 10, 12, 15 years ago, ubod ng mura yan. Pero ngayon, nagmahal. Pero may bagong balita. Sangayon po sa Department of Agriculture, yung presyo ng galunggong, medyo bumaba na siya. At affordable na siya. Bakit kanyo? Kasi dati-dati, 260 hanggang 280 pesos sa 1 kilo. O, biro nyo yan. Ngayon, bumaba na ako sa 180 pesos per kilo. Bumaba na kasi dumagsa na daw yung mga isda na bumaba dyan sa Navotas Fish Port. At ngayon, pati na yung tilapia at bangus, bumaba na rin. 120 na lamang. O, hanggang 180 pesos per kilogram. Pero mapapansin nyo, mas mahal pa rin ang galunggong kasi 120 pesos ang tilapia sa kabangos. O, hindi ba? 180 yung galunggong. Pero sabi naman na ni Secretary Dal, habang tumatagal, pag marami ng supply ng mga isda sa mga pamilyang bayan natin, mababayan, babalik sa dati. At sabi po ng record ng Philippine Fisheries Development Authority, mga 5,506 na metric tons ang in-unload mula nung unang araw ng Marso hanggang 15 araw ng Marso. At mga 5,743.44 metric tons naman yung mga marine commodities. At dyan sa aquaculture naman, 1,480.88 metric tons. At yung mga frozen fish, 2,282.49 metric tons ang binaba naman. Pero yung galunggong pa rin ang pinaka malaking bahagi
na binubuo nitong supply. At ito pong sa ngayon sa Department of Agriculture, yung pagdami ng supply nitong mga isda, eh, ito'y attributed dun sa pag-lift ng tatlong buwang fishing ban in major local fishing grounds. At ngayon nga, dahil meron ng panibagong resumption ng supplies of fresh marine commodities in the market, yung mga consumers natin, meron ng pagkakataon at dahil nga mura-mura na, pwede na silang mamili ng mga gusto nilang bilhin para ito'y may hatag naman sa hapagkainan nila. At sabi po ng Department of Agriculture, makakaasa daw tayo na merong sufficient na supply ang ating mga kababayan upang ito'y maging tulong naman sa pinoproblema nating coronavirus. Kasi, di ba, pag may coronavirus, kakaroon talaga ng dearth of supply. Nawawala ng supply. Maraming dahilan kung bakit kulang ang dating ng karne, kulang ang dating ng bigas, kulang ang dating ng isda, kulang ang dating ng vegetables. Pero habang tumatagal naman eh, okay na yan. O, puntahan naman natin. Ano ba yan? Oh! Itong kaibigan ko si Ping Lacson, Senador! Kaibigan siya eh. Nagpahayag po kasi ako sa programa ko. Kahapon ba yon? Kahapon ba? O nung isang araw? Kasi sabi kasi ni Senator Ping, ang bagal ng mga roll out, nasaan na yung mga bakuna? Eh sabi mo natin, ikaw talaga, Senator Ping, oh, inahanap mo yung bakuna. Unang-una, sinabi natin, wala pa nga yung in-order natin eh. Yung dumating lang yung mga libre galing sa China at galing sa COVAX facility ng World Health Organization. Pangalawa, nagbiro tayo. Ikaw talaga, hanap ka ng hanap ng bakuna, baka nasa katawan mo. Kasi di ba napabalita na siya ay nabakunahan na. Pero, hindi naman niya tinatanggi, hindi naman niya inaamin. Kaya sabi ko, alam niyo, pag ganyan ang estilo mo, hindi mo maamin, hindi mo matanggihan. Ibig sabihin, eh, most likely, alam na natin ang katotohanan. Kaya hanapin mo kaya sa katawan mo. Isa pa, meron kasi siyang sinabi, Senator Ping Lacson, kailangan magkaroon tayo ng aggressive and innovative na mga measures para mabago natin ang rollout program ng bansa, ng pamahalaan. Sabi ko naman, ha? Ano yun? Ano ba yung aggressive na yun? Ano ba yung innovative? Ha? Makabago eh. Tsaka matapang, aggressive eh. Na, kumbaga, kakaibang programa de gobyerno, kaugnay sa, ano nga ako? Ba't di mo sabihin? Sinaguto tayo. Sinaguto tayo ni Senador Ping Lacson na sabi niya, tinatanong mo ko kung ano yung solusyon? How about getting competent people? Eh, umanap kaya tayo ng mga competent people? Ilang oportunidad na ba ang nawala at nasayang? Sino ba ang may kasalanan? Sino ba ang hindi makadesisyon? O, ito, alam nyo, ang tinutukoy ni Senator Ping Lacson, yung napabalita na yung, di ba, meron tayong negotiation sa Pfizer. Pagkatapos, nagkaroon ng mga tweet na parang, ano nangyari dyan sa Pfizer? Ang sinisisi nila si Secretary Duque, kung baga napabayaan. Pero actually, mukhang hindi naman totoo. Okay. Pero inuulit ni Senator Ping Lacson yun. Kaya daw anong opportunities, marami daw opportunities na wala. Kung matatandaan nyo, itong mga senador na ito, galit na galit ito na ang darating na bakuna, mga galing sa China. At sinasabi sa atin, bakit ba may preference kayo dyan sa China? Ano ba? Ano bang consideration yan? Kaya nga nung, tapos sabi nila, Pfizer tayo. Ngayon, hanggang ngayon, wala tayong Pfizer. Kasi nga, may problema sa supply. Bumili na nga tayo eh. Nag-order na tayo, nagkapirmahan na nga tayo. Pero sabi niya, naghahanap ka ng solusyon. Palitan natin yung mga taong yan. Madalit sabi, palitan mo. Parang ibig nyo, palitan mo yung Secretary Charlie
palitan mo Secretary Pinkoy Duque. Ayan ang ibig sabihin ni Senador Ping Lacson. Hindi lang yun, ha? Sabi niya, alam niyo ba, sabi niya, who is making money even in the middle of a pandemic? Sinong kumikita sa gitna ng pandemya? O, ibig sabihin, may akusasyon naman siya na may korupsyon. Iyon ay sinira na natin yon. Ilang beses natin sinabi sa kanya, eh kung bakit naman inuulit niya pa. Na walang korupsyon nga dahil yung inuutang natin na perang pambili ay sa World Bank at dyan sa Asian Development Bank. Na sila ang maglalabas ng pera diretso doon sa binibili natin. Kaya walang kikita dyan. Okay? Okay. Ito pa. Ano pang sabi niya? Kasi sabi niya, ano ba, mga Pilipino, mag-aantay na lang ng mamamatay bago gumawa ng drastic and innovative steps. O, yun o ang tanong natin sa kanya. Sabi natin, ano ba yun? Ano ba ako yun? Ano ba kayo? Ano ba yun? Ano ba yun? Ito, ang sagot niya naman, ano pa, dipalitan mo, magagawa ka ng competent people. Alam niyo yung sagot ng anak kong abogado, Paolo ko? Sabi niya, ibig sabihin, wala rin siya suggestion. Typical, puro salita. Magaling ka lang sa salita. O, eto ha. Iba naman ang aking sagot sa iyo. Senador Ping, sabi mo, hire competent people. O, tanong ko naman sa iyo. Paano mo naman alam yung ipapalit mo ay competent? Sige nga. Tandaan mo, walang competent people sa ngayon dito sa Pilipinas at sa maraming portion ng mundo sapagkat hindi natin nga alam how to deal with this dahil, kumbaga, bago eh, bago. Kaya nga, we learn as we go along. Paano natin malalaman kung ilalagay natin mas competent dito sa nauna? Kasi wala ngang karanasan eh. Eh, lalong magaling na itong mga sila, Secretary Charlie Galvez, Secretary Duque, at lahat na sa mga in charge. Kasi, meron na silang mga karanasan. Kung baga, they become competent in this field. Tapos sasabihin mo, papalitan natin. Sino ipapalit natin? O, sige. Gusto mong palitan natin? Okay. Mukha namang magaling ka eh. O, hahamuni naman kita ngayon. Huwag ka namang sasamahan ng loob. Eh, mukhang napakagaling mo eh. O sige nga, bakit na lang hindi ikaw? Bakit hindi ka mag-alok na ikaw ang magpatakbo nitong rollout national program? Mag-resign ka bilang senador at i-alok mo ang sarili mo kung ikay magaling. Competent? O sige, tingnan natin how competent you are. You will be welcome to the administration. Ano ang problema kasi? Alam nyo, napakadali kasing madaling magpuna, madaling magsalita kung wala kayo dyan sa kinauupuan nitong mga naririyan na wala nang ginawa kung hindi talagang kalikutin ang kanilang mga utak, gawin ang lahat ng kanilang mga trabaho para makakuha. Una-una, hindi po ba nakakuha na nga tayo ng mga bakuna? Meron na eh, naghahintay na lang nga tayo ng dating. Eh, naging problema nga ho, eh, yung supply, hindi naman nating kasalanan yon. Galing sa mga pharmaceuticals eh. At yun naman sinasabi nyo na mabagal yung rollout. Paano ibabagal eh? Wala nga tayo nire-rollout. Tapos na yung rollout in regard dun sa mga naunang libre na ibigay na nga natin eh. Hindi po ba? Pagkatapos, sinasabi niyo pa, napakalaki na ang inutang natin, pero pinasisinungalingan kayo ni Secretary Sonny Dominguez. Sabi niya, sa totoo lang, mga $1.2 billion or 58.8 billion ang nautang natin para dito sa pagbili ng bakuna, hindi yung trillion-trillion na sinasabi ninyo. Mali lahat. Kumbaga, sinisiraan yung pamalaan niya. Ano, mali naman. Huwag naman ganyan. Hindi po ba? Kasi magtulungan tayo sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga tamang mungkahi na hindi yung mungkahi naman na change competent people, Sus Mario Joseph.
sino pa bang magiging more competent than those sitting and doing the task? Kasi nga, sila ngayon nakakaalam ng estilo. Maglalagay ka dyan ng bago, o edi hindi malaman niya kung anong gagawin niya rin. O edi lalo na tayo nagka-problema. O kaya nga, subukan mo kaya, Senador Ping. Mag-resign ka ng senador. Yalok mo kay Presidente Duterte. Ikaw na lang. Ikaw na lang magpatakbo ng rollout. Anyway, implementation na lang. Naantay na lang natin supply. Tingnan naman natin ang galing mo.